Hello guys, welcome back sa aking channel. Gaya nga na nakikita nyo sa ating screen, yung aking mga videos, meron na siyang dollar sign. Pero ang pinagtataka ko, wala pa rin lumalabas na ads. At yun ang ituturo ko sa inyo guys. So follow nyo lang steps na to para masundan nyo. Open lang natin ang ating channel. Dahil nakalagin na ako dito sa Chrome, direct na siya. So, punta lang tayo sa Monetized videos. Pasensya na guys, medyo mahina yata yung signal at medyo maingay dito sa ating paligid. So, andito na tayo sa ating channel content. Kung makikita nyo guys, dito sa content, click natin tong box. Tapos, makita nyo rito edit. So, after ng edit, click lang natin tong arrow. Tapos, click lang natin tong monetization. So, ang gagawin lang natin dyan guys, update lang natin. I understand the application of this action. Update videos. So wait lang natin guys. So yun na guys, updated na siya. At meron pang isang option dito. Click lang natin tong edit. Tapos click lang natin tong add setting. Update type of ads. Dito na natin makikita tong overlay ads, sponsor cards, skippable at non-skippable ads. So update lang natin yan guys. Click lang natin uli yung I understand, update videos. Ayun guys, tapos na siya. So meron pang isang option dito, halimbawa yung ibang videos nyo wala pa ring lumalabas na ads. So ang gagawin natin, click ng, imbis na dito tayo sa per box magkiklik, dito tayo sa video. So lahat na yun guys. So ganun lang uli. Punta lang uli tayo rito sa monetization, click natin yan. Tapos update videos. You understand? Update videos. Antayin na nga guys. Tapos na siyang mag-update. Medyo matagal lang. So close na natin to. After natin i-close, so pwede na natin i-check ang ating mga videos kung meron na nga siyang ads. At yun lamang po. Sana nakatulong sa inyo. Maraming salamat.